Gagawa tayo ng sinigang na isda. Ang gagamitin nating isda ay galing sa can. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong mackerel and natural oil, radish, eggplant, string beans, onion, tomatoes, siling haba, sinigang mix na isda. Kung wala kayong mahanap na sinigang mix na isda, okay lang na original flavor. Salt to taste, Chinese kangkong, at tubig. Una, papakuluan natin yung ating tubig. Kapag kumulo na, ilagay na natin yung ating onion and tomatoes and boil for another 5 to 8 minutes. And then, add na natin ang eggplant, radish, string beans, and siling haba. Cook over medium heat until ready. So ayan, luto na yung ating mga vegetables. So i-add na natin yung ating sinigang mix. Tapos haluin lang natin para matunaw ang sinigang mix. And then ilagay na natin yung ating mackerel. At kung napapansin nyo, na-drain ko na ang oil niya. At mag-season tayo ng asin. At isabay na natin ang ating kangkong. And then, isimmer na natin siya for 1 minute at patayin na natin yung apoy. And then serve. Hindi na kailangan na lutuin na matagal ang isda kasi luto na siya. So ayan, eto na yung ating sinigang na isda in a can. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe to our YouTube channel. And please click the bell button para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. So ayan, habang mainit pa yung ating sinigang, tikman na natin. So ayan, sasabaw ako. Gusto ko yung sabaw ng sinigang. Alam nyo, isda talaga. Parang kumakain ka talaga ng sinigang na isda. Ang sarap niya. Gusto ko. Uubos ko ata to. 2 slice lang to eh. Kuha tayo ng sitaw at kamatis. I like kamatis. Sarap. Ang sarap talaga. Sinigang na sinigang. Basically, para ka lang kumakain ng sinigang na isda. So, wala na ako mag-describe pa. Tsaka, ang sarap ng sarap ng isda. Sarap niya. Tapos, parang meron siyang natural na fat. Ay, tawag nun. Parang meron siyang taba. Ganun. Sarap. Lagi masarap. Masarap naman talaga. Sarap.
I-try nyo. Promise, masarap. Kung mahilig ka sa sinigang, magugustuhan nyo to. Medyo mahina po sa kasi alas 12 na ngayon. Alas 12 na lang, madaling araw. 12 midnight na. At kumakain pa ako. Sarap. Hindi ako nagjo-joke. Ang sarap niya. Tapos masarap yung isda. Sarap niya. Sarap talaga. Promise. Ang gigigil ako. Masarap talaga ng isda. Kasi kasi siguro meron na siyang lasa talaga itong saba mackerel in natural oil. Malasa na siya. Wala naman daw preservatives. Ayan o. Pero try nyo. Masarap siya, promise. Promise, para mauubos ko to. Alas 12 na. Kumakain pa ako. At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. And again, pwedeng gumamit ng ibang brands. And yes, pwedeng magdagdag ng gulay. At kung ayaw gumamit ng fish and can, pwedeng gumamit ng fresh na isda. Nagustuhan ko yung saba na mackerel natin dahil hindi siya malansa at malinamnam. Kung hindi ka makahanap ng mackerel, pwede ibang isda. Basta hindi matapang yung lasa. And gagawa kami ngayon ng ginataang halo-halo. So, pumili na ako ng pre-cut na kamote na may yellow na siya and orange, and then we have ube, and then gabi. At meron na din tayong saging. Hindi ko alam kung magkano to. Nakalimutan ko na kasi hindi ko to binili ngayon sa market eh. Nasa bahay lang siya. So, and bumili na ako assorted. 1/4 ay 20 pesos ng sago. Pwedeng i-mix mo yung kulay. Dalawa lang yung kulay na nandun, orange and green. And then we have tapioca. 1/4 din ang 1/4 siya, pero pwedeng assorted. Pinaghalo-halo na, iba-iba ng kulay. Naging dark na siya. And then, ito ay, alam mo ba, isa nito, 15 pesos. Mahal talaga, basta, Holy Week, mahal ang bilihin. And then, ito, half kilo ng ating malagkit na bigas is 30 pesos. And then, ito ay, magkano? Ang isa nito, nung isang bao is 25. Pero samantalang kung yung hindi pa Holy Week, yung malaki is 25 pesos. Large na yon. Ito small. 25 siya. So, yan. Kung gusto nyo gumawa ng ginataang halo-halo, meron na tayo nagawa noon. Yung ginawa namin ngayon na ginataang halo-halo, hindi ko na siya kinuna ng full video. Kasi meron na tayong mga videos nito. Same process lang naman. I think dalawa yung nagawa natin. So kung gusto nyo gumawa, eto sila. Lalagay ko yung link sa description box. At gumawa rin ako ng sarciadong isda. Ang gamit kong isda dito ay danggit at malasuge. Meron na din tayong video nito. Pero ibang isda ang gamit ko nun. Nakalimutan ko yung pangalan pero medyo pink siya. At eto siya. Kung gusto nyo gumawa nito, again, ilalagay ko ang link sa description box. At gumawa rin ako for dinner namin ng sinigang na sardinas. And yes, nakagawa na tayo nito. And again, kung gusto nyo gumawa nito, ilalagay ko ang link sa description box. At eto yung ginawa natin noon. At pagpasensyahan nyo na ang mga video na yan, dahil isa yan sa mga video ko, parang wala pang voice over yan at walang taste test. So ayan, sana gustuhan nyo ang recipe natin ngayon. And happy Easter Day! And again, please subscribe to our YouTube channel. And please click the bell button para ma-notify kayo sa mga bagong upload na videos. And please like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!